Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dia boso YouTube tanu ag gugudan ko agama. Na adnay pagaysa tanu sa loks tanu bisabab sa kita pitiru ang utang mga ulama tanu. Tabi-tabiya o sabagi ang mga ulama. Mayor, niyan gamiyaya sa live. Si Dr. Hatta, si Dr. Abdullah, si Dr. Ahmad Nur. Na pitiruan as mga saira na mga dadag agum pemakan narakasiran bayran na pimbaloy at tuon ang ginawaran anto na benar karibatan nami ang mga saira sa diyemidiki panulun ko agama Islam malungar kami ng pangaliwanagan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di ganun kagagalaw ya mga pagariko. Sa giyang kapagisiyan akan na giyang mga pagarita no makapantag wa malalag na sabot ko agama. Mimbalo ya ko rin mala mopti sa dunia na. Woy. Giyang ka na makapantag sa dataranan na ayam yan nagakan na si Dr. Abdullah pagariko. Ako si giyang ka na pagariko si Ahmad Nur. Ako siya kay ni Dr. Muhammad Atta na palaid mabuanan binaya sabot ko agama. Oke, na ema peteru arkanong nagyang ka sabut ko agama na pagkaw kita kisa bil hikma sa ino to ano sabab yan na amika ay ka pagkaw kita nyuro na mga pagariko na pagkaw kita emalag na makras at tunga na rin na kasakitan sa mga pagarita no amada ka lang mga ulama asayra na emalalag na bininasan yung sira uri na piyakaragundong yung sira na emalag na diyan na nagkapakay ko agama Islam na emalalag na giyangan na mga pantang sa giyangan na dataranan at mga kapir niyo giyangan mga asayra uy na dedegsiran tao sa naraka na dia kaya dan mafia ko gitu agama uy agi sabab sa malalalag na resulta na giyang kotap kebinasatan ng mga Muslim balabos sa katanong bangsa Maranao kapag kagaruwer tanong ikadwa na pagkuparektan uy agi nga na may makasumang sa agama Islam na emalalag na bas ka nagbuhay niya makaswa ko agama o gaid nagyang ka emalalag na sabot ko agama nang giginaw entan laki diniwanan pagkukit sa sandila taranan ka emalang na tunga na masakit agya sabab sa emalang andin ikya nagawin o mga pada mga ulang mamambu asumasabot sa giyang asayra na sa usto na di sinang pagkatigar na pagkasambagisiran na emalalag na pagipangkat na emalalag na ketaguan sa awid akal na emalalag na panganingor ka nung asabin sa benar ang mga pagariko ang mga salapi ang lusuna wal jamaah ay emalalag na taragin yudanan o banyuan na di paparumani teruk ka emalalag na may pangkat na emalag na kapakay mga titidaw tanong. Woy, nagkanabay nyo ka na pag-usaya, kakanaba ko malalag na sayra. Kaya tito tindigakan na suwakida ko, na sunin suwakida Rasulullah. So pangimbenar Rasulullah, suway malalag na parati Rasulullah, makapantag ko agama. Na malalag na diya ko sa nabulag. Uwa, na malalag, na giyang ka na inwa ka na malalag, na mapi na malalag, na bitira, kasabab sa antan waki di mga sisinabuta. Uy, kaya malalang na batano sa pangpadiragi ng mga Apon o di na mga Arabo nasa katano di mga sisinaguta ang mga Sambranaw na di tano di penuluban nagyang kontak kalilinta tano kagi sabab saya malalag na uli tano lumintad kagi ni maulaula na malalag na kabinasa tano na kagurigaw tano go pare ka tano na malalag na ipagkawanakan ubatanog na malalag na makatitidawa kagi sabab saya malalag na di kapakay andi di kanagaw o malalag na mga bangsa tano asayra ang mga ulama na simbagang aniran na penanuniran peteruniran mabuwag yang ko tuway malalag na kabibinasa o sabot at tindag o mga salapi ang luso na waljamaah na pagipangkat na malalag na pakala awidun na akal bantuwaki na sindita do di sinabuta ang mga Muslim ay mala nagyang as katanong bangsa Maranao saya malalalag ng babagayan tanong sa lugar saya kang babagayan tanong sa lugar na umanisa na miya naguntaman o titwa ka kenalan yan o titwa ka pakauntol o sabut yan na malalag na maulaula agyang ka sabut wagama na malag na kadakalan napkek telap sa mga tatawa mga ulama
na babagayan tanaman sa lugar. Sa din sa sabutuman isa ng bulanan niyan, kada mato nakataw, ay amalag na pipikir niyan. Naribatag yan ko ta sabutian, na amalalag na enyan di panulon, enyan di terun, denda mato nakaon, ataw. Ay masuswa, agyan kasabut ko agama, na amalalag na di na mga pagiyunin, di kasatiman, kaya posibulanan, o ba masatiman, so sabut tanong, ko agama, kaya amalag na di tanong, amalag na kasatiman, o gaya na so piyagayon na yun ang tanong. O sabut ko agama nan dedaurugan tanu pagi sa isang tanu ay malalag na pamagugupan tanu makapanta ko kawyawir kapyo kawyawir tanu makapanta ko ay malakaping tanu sampurnaen naso kapagabagar o agama tanu agama Islam nan babi-babidan tanu pamagugupan tanu ay malalag na antanu aki mamakasalang sa maliwanag na adun maadun agyang kota tabang wallahu ta'ala nagugyang koto abagar o ay malalag na mga Muslim. Sama na yan, na ay malalag na bapiyagi ng buhok, na kaya sabutan niyo pia-pia, na ay malalag na pengening ko sa benar ay targetan dundanan sa ayakuan tanong, nagyang ko tatitu ay malalag na sabut ko agama at bel hikma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miya nagiwang nga na pagaritano aso swara sa kawang apangnal kong masa si Dr. Saragakal, mga luksami mga pagariami, naip man na pamamakinignan mo nang pagaritano si Abul Biston.